Sama mo yung pulis yun. Okay. Go. Gamon. Pagkuha ng pulis ron. Tiyo. Ang blok mo ka. Sama mo yung pulis, tiyo. Ang ipagkaskalta mo. Tiyo, malakay ka na. Istoryas, tinulog unsay sayo pa ng tawana. Tiyo. Dili kayo, magdiritso pagkuhan. Tiyo. Hindi man ka na magkasa ka. Tiyo. Tulan. Bisa ginani itong kaliwat bawal. Ganun ni abot mga inana. Taba ko na mo, sa'yo mga kubiksyo eh. Medya ba nga, tinulad na pinangga, beta ka, pero kanay mong gibuhat sa angay, sa imong ginang barugi ganyan mong sala. Tira dito ako bukas ng pusil ko, tiyo. Tira. Pero, saan pa tiyo? Tahit ka naman ako. Ikaw, Sa unsa nga rason, nganong niabot mga inanang sitwasyon na? Wala di ba kapasensya? Ay, ambot ni mo do. Ako rin pagkadagandagan ako.